besh! Good morning! And ngayon ay August 7, day 3 ng paggamit ko nung Prestige Whitening Facial Set nila. And yan yung result niya. Naghilamos na ako ng mukha ko. Gamit yung sabon nila. So, nag-dry na yun dito. Kasi, pimple marks na nga lang siya. So, medyo nagla-lighten na yun dito niya. And yung kahapon na, di ba yung day 2, dito parang dark pa. Ngayon, nag-light na siya. And ang init. Tapos na tayong maghilamos ng mukha natin gamit yung sabon nila. And, maglalagay naman tayo nitong, maglalagay na tayo nitong toner nila. Ito pa rin. So, kuha ka lang ng bulak. Bulak bes. Yung malinis. Yan. Tapos, maglagay tayo. Line. Huwag nyo titipirin ang inyong sarili. Then, pataas lagi. Sinasabi ko. After nating maglagay ng toner nila, na hindi ko pa natakpan, yan, yan, after nating maglagay ng toner nila, gagamit naman tayo nung cream nila, yung sunscreen gel cream, yung may SPF 30. So, open na natin. Lagay na tayo sa face. Yung set nila na to ay mas mare-recommend ko dun sa may mga sensitive skin kasi hindi siya sobrang matapang, yung sakto lang, yung kaya ka pa rin iwan. Hindi siya katulad nung color pink nila, yun matapang yun. Baka mas matapang pa yun sa Joan. Joke lang. Yan guys, tapos na tayong maglagay ng toner and ng cream nila, yung gel cream, sunscreen. So, update ko Update ko ulit kay mamayang gabi kapag maglalagay na tayo nung nighttime routine ng Whitening Prestige set. So, a few moments later, a few inches later, 2 hours later, 1 eternity. Ay mga besh, so time check, 10:25 na ng gabi. Tapos na tayo maghilamos gamit yung soap pa rin nitong Whitening Facial Set ng Prestige. Ito siya. Ito yun, no? Pero meron akong nakalagay sa maliit na lalagyan. Doon ko nilalagay yung mga sabon ko na yung maliliit na hinati ko. So after nun, after natin magsabon ng muka, maglalagay naman na tayo nitong whitening facial toner nila. Ang bango talaga nito eh. After natin maglagay ng toner nila, ito, maglalagay naman tayo ng whitening facial cream nila sa face. Tapos na tayong maglagay nitong facial cream nila, yung whitening facial cream, and ito na yung tsura niya. Ngayon ay third day ko, ay na-upload ko yung second day. So, yung first day lang yung medyo mahaba kasi in-explain ko pa kung para sa yung video. So, and sa ngayon, wala naman siyang pamamalat na nangyari kasi dun sa Prestige Rejuvenating Set nila, second or third day pa lang nagbabakbak na ako dito sa bandang kilid ng ilong ko, dito sa bandang labi ko, pero ngayon wala. Siguro kasi medyo mild nga lang to, tulad ng sabi ko na hindi siya ganun kasing tapang nung
ex mo. Hindi siya ganun kasing tapang nung review set nila. Ba't naman para ako namumula? Mga besh, that's it for this video. Sana gusto niyo yung video na to. And don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel. And click nyo na rin yung notification bell button para ma-notify kayo every time na may Mga bobo! Click nyo na rin yung notification bell button para ma-notify kayo every time na may upload akong panibagong video. Ganun. Ganun lang kadali. Para masundan nyo rin kung ano yung magiging result sa akin ng itong whitening facial set ng Prestige International in 7 days. So, ulitin ko, 3rd day ngayon, 3rd night ngayon. So, tingnan natin bukas, 4th day, kung mas magla-light siya. Pero, napansin ko, nag-light yung bandang dito ko kasi yung mga pimple marks ko dyan. Na medyo nag-light yung mga pimple marks ko dito sa chin area ko kasi dito lang ako may pimple marks eh. So mga besh, see you on my 4th day tomorrow, August 8. Thank you for watching. Bye!